Gandang gabi sa lahat. Kasi nakuha na nila yung loob mo ba? Ayan. Live tayo dito sa kusina. Ay, ba't bawang? Magbalat ng bawang. Ayan. Yan ang mga magandang dilag, mga dalagang ano. Hi, come guys. Tulungan niyo kami Balbalat kang miniti. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yes. Yes. Mga single. Mga dalagang Pilipina, mga yan, Single, taga-balat ano natin ngayon? ngayon. Single ang may... Single. Single ang may ang may group. May group. Sino kayo tatati ka na nga gininawanan? Si Kayla ta. Yan, naaging inawon. Na kayo na nagaroon ni kumari ko. Naginawan. Ay, no, anniversary ati. Anong ba? Ati pa tayo. Tirabi eh. Paklan. Rabi eh. Agdalos kami. Alam ka, naginunak pa eh. May inawan to. Ganun to pa eh. Batid lang ang inawan. Talaga, di sa bigyan talaga nakaturo at bigla ito. Abanog ka. Dapat nung dito tumutumo ito na siya. Wow. Oray siya. Yan natin yung YouTube. Nag-stop tayo yung kamay. Para may ano, kasi wala kang upload eh. Hi guys! Welcome Mag-vlog ka to na. our vlog. Magkiwa tayo ngayon ng carrots. Tuturuan ko kayo ngayon kung paano Palayagan. tutorial to ng kung paano hiwain ng tama ang carrots. Talaga, marunong ka na. Ilang years mo yung pinag-aralan. 1 minute. Magdi-design tayo ng carrots ngayon, guys. So, gawin mo ano. Gawin nating sunflower. Sunflower na yellow yun. Na, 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 Itulog ko kung yung t-shirt ko ni Angela, tatid na bayad na. Ano bigat? Ayunahan nyo magsimba? Ano? Pero makomment na anniversary. Ay ko mo kasi At travel. Buwati ko na, di ba? Ate, dapat extra shirt. Awa, napaya. Yala ko manipa. Ne. Jason ang maroon. Sino? Si Jason. Ano mga Jason? Hindi lang ko Hindi kayo nyurduran. Ako man ay orderan na natin. Oh, hello, shout out, 24 million in the house. 24 million, aha, nabobolol. Shout Hi out guys! everybody. Shout Hindi out pa lang sa live 24 sa million. Just Jaan. Hi, good evening. How are you, my dear friends? Hello, hello. I'm gonna teach you how to Aglaba mo. cut carrots, okay? 12 million in the house, shout out. No, maawa mo. Dito si Wi-Fi. Mga dato. Panoorin niyo si Jeboy J na mag-tutorial kung paano maghiwa ng carrots. Wala na ba na ba? Dalawa na lang yan. Kaya hindi ko napansin. Jaga. Mag-shout out man lang sila sa shout out everybody! 3 million in the house. Loading naman. Mahina ang signal dyan. Ito na ngayon, nagawa ko na siya ng charot. So, tsagain mo yan. Kaya mo yan. Thank you so much for watching. Please like. Please like and share. Please like and share and subscribe. Thank you. Alam, Kuya Jokes nga eh. Hindi pa naman ito nag-start. Nag-start na ba? Gusto sila kami masakit. Look guys, see what
What is this? Carrots. What is that? Carrots. Look, ganito ang tamang pag-iwan ng carrots, guys. Bakit parang narin yung ano nila? Ha? Kasi kanta ba? Nakailang minutes na ba to? 5 minutes. Okay, 13 minutes natin. Para may ano siya. I thank the Master, I thank the Savior. Thank you so much. Forever. Yan, ito yung ano natin. Routine natin every weekend. Maghiwa. Sa Bali, Iso. Eh, syempre, iba yung tumutugtog dyan eh. Yung ano yan, may piano lang. Tsaka lalaki yan eh. Boses lalaki yan eh. Just, ano ba to? Just Jan. Just Jan. Shout out! Just Jan. Just Jan. Nako. I thank the Savior. Thank God. Ate, okay lang? Okay lang, sige lang. Para may iba naman ba? Pinagirapan ko yan. Bawal madurudurato. Hindi yan man. Naka 10 minutes na ba? Ayun na. Pisan niyo ang palaya. Ala. Carbon. I thank God. Naantok ako. Ha? Kape. Nagkape na. Ilang years ang ilang hours ang tulog ko kami. Alas 6 ako, tapos umangot may alas Ah, di ako kanina, di ba? Ano na rin nga, talo na rin mga 5 sa 8 minutes pa. Bukin lang natin ng 10 minutes. Para may ano ba? Mag-iwan naman tayo ngayon ng bitter guard. Bitter ka? Bitter din siya. Turuan mo ulit sila. Bitter ka ba? Oh? Yan ang ano eh. Yan ang pampalasa sa buhay ko. Yung bitter. Yes. Bitter. Kung hindi ka dumaan sa ganyang ano, Wala ewan ko na lang. Wala Kung kang, matulog niya. Ano what is your best testimony? Sabi nga nila, di ba? Kung ano yung naranasan mo. Ano ititestimonyo mo? Wala ka naman naranasan. Paano masasabing victorious ka kung wala ka naman Tsaka pinagdaan? paano ma-i-experience yung sinasabi mo nga si Lord ganito. Paano masasabing overcomer ka? Wala ka namang in-overcome. Parang gano'n lang naman yan. Traffic tita! Hi! Hello po! Magandang gabi. Good evening. Good evening How po. are you? Hello po. Terrific tita pala. Kala ko Hindi, traffic. hindi ka Terrific pala. Sorry, hindi ko nabasa ng maayos. Shout out po, Ate Terrific
Tita. Hello po. Saan ka man po naroon? Shout out. Salamat po. Agsalat ay agpang sa bandila ni ko ha. Api ag ano ba niya di ano? Agtampuin pa. Ano? Huwag muna. Maawa naman po tao. Sino na? Sis Mele? Oo. Huwag muna. Pas muna siya. Baka mamaya. Kaya nga pigurtag sa pagdamda magtisip idilas week. Mahirap. Ano Okay lang sa puro Ano okay lang na? Ay, blood lang sa Ay tuhod na. kaya. Agal mo na. Pagpilay-pilay to. Mahirap po. Kaya ampay lang karoon Maka. Tapos agdamda mag-step edi ano. Huwag niya munang biglain. Baka mamaya. Malay mo, pinag-pray ka rin. Naku. Ano Mahirap May mga bagay na wisdom is wisdom. Hindi mo wag kang maano na, God is Pero alam mo na yun sa katawan mo, di ba? Kumbaga sa katawan, hindi na siya nakakondisyon. Alam mo, ipipilit mo pa. Kumbaga, alam mo nang bangin, takalong ka ba? Parang ganun lang naman yun eh. Lagto-lagto kung ikot-ikot yun na ulaw. Kaya nga, Alam mo, alam mo nang bangin, ito, alam mo. lahat yung bilhin ko na yun. Tama ako na rin. Ako man ni Aisa. At dali yun. Di ba, balik na ata yun. Baka meron na siya. Kasi 2 weeks naman, baka siya. Nakakalim sa anniversary. It's your time. It's a cross that saved me. Kung mag-concert na daw lang sila. And rescue me. Just a moment there, you set me free. Glory, I give you glory, glory. I give you glory, glory, Jesus. Woo! Adrian, huwag ka na, di ka kanta. Aji, drives every time you see glory. Woo! At least nakaano siya. Naka-timing ba? Sa timing. Or nagdadiyad din ko, naglayang ka magkanta pa ni mamang ko. Mayat. Para, patugtog ti, bigbigat. Mayat na So, ti, mainit. happy na mamang ko ni lola ko. So, Kasi- nagdad ko magkanta niya din po. Growing up, makerik nila yan. Uy, nagpaisudyo po na dami niya magmangag mo. Biblical. True. Di ba ni uncle ko, binigay. Ang Ang Ilocano song, 90s song. Gusto ko nagpatugtog because jay, ang mahok ang bata ano ba ang kaya kung ano yung nakikita niya, napakinggan niya. Aji, lagi so ate. niya. Kat no, Aji, Kaya kung hindi maganda yung nakikita niya na pinanggagawin niya. Kung Kaya maganda, sinasabi nila na ano yung nakikita sa bahay, yun yung ugali doon Yes. sa environment. yes, kasi yun yung, ay minsan, maganda pero yun yung nakikita nila, nararanasan nila. Kaya akala nila yun na yung tama. Glory, glory. I Maybe give everything you is- glory, glory. Aji, alagak. Apa yung nagsabalikan tata na give you glory? Magsiguro dyan, I think ganun. Hindi, yan, victory song ata. Ewan ko. Aji, alagak. No, Aji ko lang, yung tuturugak na. Nico, look. Aging tuturugak, tapos agro. Nung ko na, among kinulang na. Tulog ko lang na. Inalanay din na. Damay, baga na. Inalanay din nanay na. Inalanay na. Tapos ikas yun siya. Ma-absorb. Agkas naman siya, talaga iso na. nila. Oh. Tapos Aji, lumagtunang nga kaslatukak. Alam mo yun na. Ayan, Kasi curious sila. ubing kaya ni ubing talaga. On. Bing-bing. Apa yung garot, di ba ka maglaglag to ka talaga? Agay ayam kami lang. Agay ayam kami lang. No, kalamnog. Natulado na kayo. Apa yung maglaglag to ka, bagtit ka sa... Ay, namapolporing kami. Kaya ka lang kami mo ngayon na nagbalang. Agala ka, ayam tayo ayamal. Awan, mauma. Mauma. Iso na pardi kami pala kunekas dahil ubraan mo. Kaya buya kayo, Netflix. Bawal ang buya iso.
Pangit din kasi ang bata na may ano sa screen. Sana. Ano kaya? Bawal. Ang mga yan, hindi nila binababad ang mga bata sa ano sa screen. Ada TV May da, oras pero- lang, may limit lang ang pagkano nila yan. Barbaro Gorgi TV da pero Ang mga kasla Pilipino nga, Oo, yun na yung nag-aalaga. Nagtaubay. Screen na nag-aalaga eh. ko. Yung nag-aalaga na yung gadget sa mga bata. Isa Sa, ako na, ano, nasa siya nga, ang kanila cellphone yun. dating ko, mamukal. kahit makakalat ng bahay, basta maglaro yung bata. Mas okay yun sa Si kanila. kami, kay kami tirong-ruman, tatawan tirong-ruman. awan kay Adati placing Ayan. nga, ayaman ni. Okay, salamat po mga kapatid for watching. Salamat. Balay-balayo. Stay safe and God bless everybody. So, magbabay na kayo. Bye-bye, guys. Bye, Thank you for guys. watching. God bless. Kalpas si Kati Tama Zero, na, darat Justin. na Oy, kumar, siwa mata na eh. Ata sibuya, siwa katig cabbage. Abdul-duli na nga ni. At Adi least naka, duli-duli na, tago-tagoan. Tagu-taguang. at least naka ano. Dapat luto-luto di